What's up mga katintoy? Welcome to my channel. Mumukbang tayo ng samyang. Ayan. Mag samyang challenge. Subukan natin. Kung kaya natin. Kung kaya ko ba ito. Katintoy. Times 3 to, times 3. Times 3 ang kaya ko kaya to. Oh. Ang So yun, tapos na mga katintoy, no? Gusto natin haluin. Yung tayong samyang, 2. Tsaka itlog, 4, tsaka mangga. Meron tayong gatas. Bago tayo mag-umpisa, dasal muna tayo. Ayan. Sana makayanan natin. Anong subo sa inyo?
Ginagawa mo. Ginagawa mo. Parang hindi ko yata kaya. Oh no! Hindi ko kaya. Kaya ko ubusin. Kaya. Kaya subo lang ako.
Parang kaya kong ubusin yung mangga. Oh no! Ubos yung itlog at saka yung mangga. Pero yung samyang hindi ko kaya. Pasa tayo, no? Nakakatintoy. Hindi ko talaga kayang ubusin. Sinsya na kayo. Hindi ko kayang ubusin yung samyang. Napakasobrang hanghang. Hindi ko na pinilit. Hindi ko talaga kaya. Kung napadaan lang kayo sa channel ko, please like and share and subscribe. And huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga sumusuporta sa channel ko. Maraming salamat sa inyong lahat. Shoutout pala kay Joel Delantar. Shoutout sa iyo. Bye-bye na. Salamat.